Magandang umaga po, kabayan. Magandang umaga po. Eh, posible ba na tumaas din ang presyo ng tinapay? Ah, tama po kayo dahil tumataas po ang ROMAT. Pero ako po ay may magandang balita ngayong umaga tungkol sa pandesal at kalopres. Okay. Ito po ang ating Pinoy pandesal at itong ating Pinoy tasty. Pangako po ito ng mga manufacturer nito, kaugnay ang DTI, na ito po ay hindi gagalaw ang presyo sa loob po ng isang panahon bilang suporta po sa mamamayang Pilipino at sa ating pamahalaan. Oh. Pero sa pagtaas po ng margarina, which is 48% margarine? Tinaas. Yes po, kabayan. Yes, ginagamit po din natin yan sa pagluluto ng tinapay? Yes po. Ito po ay ginagamit sa mga Spanish bread, sa okay ating pong mga bonay. Ang shortening po, o kung tawagin natin patch and oil, is around 30%. Ang LPG po is 31%. Tumaas. Medyo may tama. Oh. Ito ay yung pampalsa, yung pampalsa ng pandesal, ng tinapay. Iyan po. Yes, gagalaw din po iyan. Pero ang matindi po rito, itong ating asukal at skim milk, 29% oh, po. Oh, oh. Ang harina po, hindi masyadong mataas. Sinuportahan po tayo ng flour miller, lalo na po nung panahon ng lockdown. Ito po ay 19% lang. Hindi po kami tuong masasaktan kung hindi nagtaasan itong ibang ingredients. Ang mahigpit po, kabayan, ang mga bakery po ay kailangang mag-disinfection, alcohol, face mask, antibiotic. Yan po'y kalimitay sagot ng management. Pati ba vaccination? Vaccinated na ba ang mga tao nyo, Chito? Ay, yes po, kabayan. Oh, oh, siyempre, dahil talagang yan po ang ating inuna. Tinuruan natin ang mga tao, lalo na po sa industriya ng tinapay, na sila'y magpabakuna para mapangalagaan ang kalusugan ng kanilang pamilya at ang pamilya ng magtitinapay para po sa kapakanan naman ng mga mamipili. Oo. Chito, ang tinapay naman, eh, sambagay pagkain yan. Kayo ba kasama doon sa mga negosyo na nalugi din dahil sa pandemya? Yes, kabayan. Lalong-lalo na po. Unahin ko muna yung mga nasa mall po, kabayan. Mall? Oo, oh, oh, so sarado ang mall. Wala. Nag-off and on kami. Yung pong mga kasama kong nasa sa mall, nahirapan ngayong maigi, lalo na po yung mga malalaki. Pero ang pinakamatindi po na dumanas ng sakit ng pandemya, dulot ng sakit na pandemya, ay yung mga kababayan nating taga Batangas, taga Cuenca na manggagawa ng pandesal sa kamay nila at sa Karatig po, lalo na po ano yung ibig sabihin? Doon ba nagagaling ating pandesal? Hindi po. Ang mga taga Cuenca po, ang siyang manggagawa ng pandesal sa Metro Manila. Kami po yung pandesal maker. Kaya po ang Cuenca, kung tawagin, home of the baker. Mga manggagawa po ng pandesal, lalo galing na po Cuenca. Sa parte. Yan po ang aming livelihood project. Kaya po kayo taga Cuenca, kabayan. Kami po ay medyo tinamaan. Talaga pong yung open on, ito pong mga ito'y maliliit lamang na hand-to-mouth ang operation. Ito po'y talagang kung hindi makakagalaw ang presyo ng tinapay, ay talagang mga ito'y baka hindi makakita ng 2022 or 2023. Bagay na iniluluhog namin sa pamahalaan. Uh-huh. Na kung magkaroon po kami ng paggalaw sa presyo, ito po'y survival cost. Opo, opo. So yung Pinoy tasty at saka Pinoy pandesal, inaasahan natin na walang pagtaas? Wala po. Bakit po nagagawa natin na walang pagtaas ang Pinoy tasty at saka Pinoy pandesal? Ito pong harinang ginagamit dito ay subsidized ng PATMIL. At ito po'y sa pakikipag-ugnayan ng Department of Trade and Industry at ng mga panaderong gumagawa nito para po nang sa ganon ay maibsan ang mga mamamayang kumakain ng Pinoy pandesal at Pinoy taste. Paano ang subsidize? Medyo mura po ang harinang binibigay dito, hindi po mataas. Ayun. Pero sa malaki pangkaraniwan po, ang harina ba natin ay imported pa rin? Yes po, kabayan, ito po'y nagagaling sa ibang bansa kung saan ang trigo ay ini-import natin, ginigiling dito sa ating bansa at ito ay yun po ang ating binibiling harina. Yun ang mabigat yan, pag imported pa rin hanggang ngayon ang harina, di ba?
Yes po, kabayan. Oh, opo, opo. Eh, so, ang possibility na tumaas ang presyo talaga, andun? Malaking-malaki po ang possibility na tumaas ang presyo. In fact, may mga kasama tayo sa industriya na gumalaw na ang presyo nung nakarang araw, talagang hindi kaya. Pero ang karamihan po ay mini-maintain. Pero ang nagiging problema po, kahapon po, kausap po yung isang dealer na kababayan ko rin. Oh. Dito, marami kang panadreya ang hindi nakakabayad sa akin. Kako bakit? Hirap sila dahil hindi nila magalaw ang presyo ng tinapay at sila'y nakikisama rin sa kanilang komunidad. Alam po nyo, kabayan, papangkit ko, ang community bakers po nasa komunidad, mahihiya po kayong umabuso. Oo nga, dahil magkakakilala. Magkakakilala kayo. Kaya magalaking bagay po itong inyong interview ito para malaman ng pamahalaan at ng komunidad na ito ang dahilan. Hindi po hari na lang, kundi itong margarina, shortening, LPG, ito pong powder milk, ito pong asukal, ito pong paalsa na ginagamit natin. Okay. Ay, kung sakasakali tataas talaga, wala bang possibility na lumiit naman ang pandesal? Ito po, ang aamin ako sa inyo na yung hindi makakapagtaas ay magpapaliit. Dahil wala po tayong magagawa. Ang amin pong laging pinag-uusapan is just to survive. Gusto rin po namin mag-survive ang aming yung aming kinukunan ng mga materyales, mantika, harina, asukal. Tumataas naman. Pag sila po'y namatay, pag sila po'y hindi nakapagtaas at mataas din ang romat na ginagamit nila, eh di sila rin naman ang magsasara. Wala naman kaming mabibilhan. Walang pandesal pag ganun. Ganon din po ang patak niyan. Yun. Opo, okay. Opo. Sige, di ba maganda na lang ating mga kababayan. Asahan nila na tataas ang presyo ng tinapay, particular ang pandesal. Pero, ang ibig niyo sabihin, hindi magtataas ang Pinoy Testy at saka Pinoy Pandesal o tataas man lang ay kaunti lang? Hindi po tataas sa panahong ito. Talaga po, nangako po ang presidente ng PhilBaking, si John Locuan, na ito'y hindi nila gagalawin. Sila po yung mga malalaking manufacturer niyan. Okay. Maraming salamat, Chito, at maganda umaga. Thank you po, kabayan. Thank you.